Welcome back to my channel, and to this video, I'm so excited to share with you guys because this is my first time na mag-unbox ako ng product. Ang product na i-unbox ko ay ang bagong ring light from Shopee. Ito siya guys. Ayan, yan po yung itsura niya nung i-deliver. So very secure naman po siya. Nakabalot. Don't worry guys, nakasanitize na to upon receiving this product. Buksan na natin guys. Hindi na natin patagalin to. Ayan. Kaya ako bumili nito guys. Dahil sa vlogging. Kailangan po talaga siya. Para maliwanag naman siya. Pero yung binili ko guys, ano siya, maliwanag. At saka mura naman po siya. Nabili ko lang to guys. Ito is 339 pesos. Free na kasi yung ano niya guys. Yung shipping fee niya. So, kung ano kayo guys, bibili kayo, kung merong discount, so, lalagay ko lang dito. So, ayan. Nakapalit ko siya. Kasi hindi lang pa ring light guys. So, ring light. Ito yung ring light. Yung bubble wrap niya. Ayan. Ito lang siya tayo. Buksan na natin to. Unahin natin yung tripod niya. By the way guys, marami na akong friend nagba-vlogging ngayon. Sana mapanood nila ito. Kasi maganda kasing quality ng video pag maganda yung light ni. Ang ring light naman, hindi lang siya pang vlogging. Pwede din siya sa pang makeup and mga sa photography ganun. Ito po yung tsura ng tripod niya. Yan po. Yan. So, para ma-open natin siya ganun. So, luwagan lang natin. Ito banda. Ayan. So, yan guys. Ayan na siya. Dito lang. So, para hindi siya magalaw-galaw guys, hanggang ganyan siya. Depende sa'yo guys, kung ano yung yan. So, para hindi siya magalaw-galaw guys, so ipitan natin siya ulit. Yan. Ipitan lang siya. Para hindi siya magalaw. Hindi siya gagalaw guys. So, yan. So, dito naman, para mataas mo siya dito, adjust mo rin ito. Yan. Para mataas siya. Tapos, higpitan mo para depende sa size na gusto mo guys. Ayan. Ito. So, next nating bubuksan guys, ang ring light. Ito na guys. Ito yung itsura ng ring light guys. Yan. So, ang size niya is 10 by 26 cm. So, buksan na natin guys. Ayan. Para makita natin siya. Ayan. Okay naman siya. Yan. Finally. Ito na. Ito na. Ito na. Yan. Ito po yung laman niya. Meron siyang screw. And then, cellphone holder. So, ito na yung ring light natin. Naka-bubble wrap siya. Naka-bubble wrap. Ayan. Yan guys. Pwede na. Kasya pa ang aking mukha guys. Oh. Ganda ba guys? Tapos check natin yung wire niya. Maganda siya guys kasi ang haba ng kanyang wire. Yan guys. Oh, ang haba ng kanyang wire guys. Ito yung nagustuhan ko sa kanya. Ayan. Ito yung mga switch mode niya. Saka with USB power siya guys. USB power. Ang maganda nito guys, pwede na siya yung sa cellphone. Ito yung adapter niya. Yan. So, dito na din siya mamaya. Pwede na din sa laptop, isaksak nyo, or sa power bank. Sa power bank. Ang ganda ng ano niya guys, kasi made of plastic siya. Tapos flat siya guys. Hopefully magtatagal ito. So ito naman guys,
umiikot-ikot siya, 360 yung, niya, ikot niya. Para magiging stable siya, guys. Ito ang gagawin natin, guys. Ganyan. Ganyan siya. So, yan. And then, i-connect natin dito, guys. Dito, i-connect natin siya. Ganyan. Connect natin siya. Huwag lang masyado. Sakto lang yung higpit niya, guys. Baka masira. Tapos dito, para stable siya. Ito yung control, guys. Kung gusto mo siya paikot-ikutin, luwagan mo lang. Tapos, higpitan para maging stable siya, guys. Ganyan. Ganyan siya. So, ito naman, yung cellphone holder. So, ilagay lang siya dito, guys. Ganyan. Ayan. Itong niya, guys, yung ito, mababend siya, guys. Mababend. Ayan. Pwede siya ganyan. Mabend mo siya. So, ayan. Adjustable pa rin yung niya dito. Ayan. So, yan yung itsura niya, guys. So, i-try natin siya. Ayan. Ito yung since siya, USB powered, saksak natin siya dito, guys. Umilaw na siya, guys. Meaning, working siya. Working ito. So, let's try. Meron siyang, guys, ang plus sign. Ito yung increase ng light niya. Meron din siyang, pang decrease ng, ng light. So, i-press lang natin yan. And then, ito, meron siyang on switch. And then, dito naman sa next niya, ito yung, meron siyang tatlong mode, color mode light. Ayan. So, i-on muna natin, guys. Long press lang. So, ayan na, guys. Yun, diba, guys? Oh, yan. See the difference, guys, kung walang light. Ganyan. Perfect siya pang selfie, guys. And i-change mode natin siya, guys. Yan, yung yellow mode niya. So, taasan natin yung light. Oh, diba? Ang ganda, guys. Oh, ang ganda na. Super ganda. And then, ito yung white. Ito yung mga ginagamit for makeup. And then, tingnan natin ito yung yellow. Ito yung yellow and white combination. Ayan, guys. Diba ang ganda? See the difference? Ang wala, ayan. Diba? Ito yung itsura, guys, pag walang light. Bago tayo bibili sa Shopee, alam naman natin na maraming mura doon. Mas makamura kayo, guys, kung titingnan nyo ito na meron siyang 20% cashback and also meron siyang free delivery. So, malaking tulong na po talaga, guys, kung i-consider yung mga discount, mas lalo pa kayong nakakatipid. Kaya yung with tripod ko is naging 339 na lang siya dahil gumamit ako ng 2 voucher. Yes, tama ang narinig nyo, guys. Pwede po gumamit ng 2 voucher sa isang transaction. Ayan. Kaya mas lalong nakatipid ako. So, yun po, guys. Isa po yun sa mga tips. Very advantage din, guys. So, nakatipid na nga ako. Maganda pa yung product na nabili ko. Sana lang talaga na tatagal siya. Okay na siya, walang damage. So, pag-deliver nila, handled naman ng mabuti. So, wala akong naging problema, guys. So, very, worth it yung 339 ko. Very worth it po talaga. So, ayan, guys. Hopefully, naging informative today ang ating vlog. At naging helpful ang ating tipid tips. Dahil very perfect po talaga, lalo na sa mga vlogger, makeup artist, and photographer. If you have question or clarification, comment na lang down below. And I will also include sa description box ang link ng ating pinagbilhan. That's all, guys. Thank you so much. See you on my next vlog. Bye-bye!